food pack assistant. Okay. Yan po. Para ma-isihan din ito. Ayuda. Pantawid gutom. I live. I speak. I feel. I live. I live. Hello Nerisan, welcome sa Iris Vlog ngayong 2020 of April 2. Ano na ba tayo? Nasa third week na tayo ng enhanced community quarantine para sa COVID-19 pandemic. Ano na ang nangyayari sa atin dito sa Pilipinas, particularly dito sa Naga City? Ano ni? Saro, dua, tulo. Ikano, ikayaw. Pero drama kaya. Saro, dua, tulo. Pero drama. Sipa. Ay, si... Atay sila. Ay na. Sirbo. Isa yung ano tambay mo pa. Si Kuya. Bago mo bago. Kuya. O sige yan. Ayuda. Pantawid gutom. Kumusta man po ang distribution? Si ate. Ano ko lang po. Ito pong sa amelioration, kamo pa po. Baka po. Basta kung ano pong isugo sa mo, anak, gibuhon, tutubod naman po yan. Ano ka po? BHW? Ano po, BSPO sa family planning. Ah, Mayo sa kasi family BSW kami. Sonsit may hilang, kaya ako na po ang ano. Ako na po ang sinalang. Iya. Ayan pala niya, no? Barangay government. Food pack assistant. Okay. Yan po. Para ma-isihan din ito. Sige po. Thank you. Salamat.